Sabi daw po ni Secretary Manny Pacquiao, and I quote, "Sa tingin ko, hindi naman naresolba ang pandemya, mas lalo pang lumala, pataas ang mga cases ng infected with COVID, talagang mismanage. I'm sorry to say this, but yan po ang naramdaman ko," end quote. Any reaction sa naging pahayag ng senador? Hindi po ako nagtataka na yan ang kanyang pakiramdam dahil panahon na po ng politika. Pero ang totoo po niyan, ang problema si Delta variant. 5 to 8 times more infectious than yung mas infectious pa na variant, no? Na alpha variant, no? So talagang dadami po mga kaso natin dahil ito po, dadaan ka lang, po pwede ka nang mahawa. Opo. Tanong pa rin po ni Creseline Catarong ng SMNI News, kaugnay naman po sa COA report and other related issues to the DOH budget utilization. Tinawag ito ni Pacquiao na plandemic or plunder in time of pandemic. Sabi niya, and I quote, "Plandemic, which is stealing money intended to save lives, is the biggest crime against humanity." Ano po masasabi ng palasyo sa pahayag na ito? Well, nagkaroon na po ng paglilinaw dito ang COA, no? Sa kanyang report po sa DOH, hindi po niya ever sinabi na nagkaroon ng pandarambong. So wala pong plandemic na sinasabi. Ang sinasabi nga po ng COA na is silang magkaroon ng linaw kung bakit yung ilang mga halaga po na salapi na ibinigay sa DOH ay hindi nga po nagastos. Pero yan pong clarification na yan, hindi po ako nagsabi niyan. Yan po ay nanggaling po sa COA mismo. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.